Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. At siyempre sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa iba't ibang parte ng mundo. Hi, partner! Hi, partner! Happy birthday! Kaya pala tingkad ng lipstick mo ngayon, pak na pak ang kilay mo, talagang bihis na bihis ka sa mga oras na ito, ha? Dahil birthday mo bukas, ha? Ano ka ba, partner? Huwag magpapalin lang, di ba? Naka-short ako sa ilalim, pajamas. Huwag magpapalin lang, hindi pa nagmumog. Ay, huwag tayong maingay, partner. Huwag tayong maingay. Oo, huwag mo ilabas yung pagkasalaula mo, masyado kang balahura. Wow! Huwag tayo maglalabas ng pagiging salaula't balahura kasi meron tayong napaka-espesyal na bisita ngayong araw na ito. Pero bago yan, again, isang magandang morning po sa inyong lahat. Sana po ay okay sa all right ang inyong umaga. Nakakain ng almusal. Kahit ang almusal ay pangatlong init o pang-apat na init, okay lang yan. Huwag umarte. Lahat tayo kumakain ng tira, di ba? Ang importante, malam na ng sikmura. Oo, yes, kahit medyo asim-asim na yung kinakain mo, may nangangagat na sa dila, tuloy lang, init lang yan, tanggal din ng bacteria. Totoo yan. Okay, pero alam mo, partner, nakakatuwa lang, no, na it's a Friday and it's actually a long weekend. Hindi lang tayo masyadong apektado kasi wala sa lahat naman tayo nasa bahay lamang, tapos wala sa atin ang may balak na humora sa saang lugar, 'di ba? Pero ang pinakamahalaga, meron po kaming sasabihin sa inyo na sa November 30, 'di ba? Sa darating na Monday, 'di ba, long weekend. Yes. Merong napakahalagang ganap. Ayan. Kaya nga sabi po namin ngayong araw na ito, dahil because gusto naman po namin maiba ang aming Facebook Live. Tsaka alam ko, sawa na kayo sa itsura ni Chris Chuper, eh. So, umay na kayo sa nakikita nyo every Friday. Kaya dadagdagan natin ng artistahin, di ba? Dadagdagan natin ng makinis, yung mas matangos yung ilong sa atin, partner. Yan, di ba? Dadagdagan natin ng milya-milya ang layo sa'yo, partner. Sarap lang. Diba? So, meron tayong espesyal na bisita ngayong araw na ito. Kakausapin natin siya. Aalamin natin kung ano nga ba yung sinasabi kong importanteng ganap sa November 30. At syempre, kikwentuhan niya tayo, partner, tungkol dito sa kanyang napakagandang proyekto. Ayan. Kaya naman, wag na nating patagalin pa, partner. I-welcome na natin dito sa ating Facebook Live ang founder ng Litter of Light. Please all welcome Ilak Diaz! Hi! Hello! Ay, nako. Guys. Gusto ko sabihin Merry Christmas, pero sa atin nagsa-start ang Merry Christmas ng September pa lang. Yes. So medyo delayed na ba, Ilak, no? Medyo delayed ang pagbati ng Merry Christmas kasi nag-umpisa na kaagad. Di ba? Dito sa Pilipinas. Alam mo, I'm very happy that you are here with us today. Bukod sa nadagdagan ng kagwapuhan sa aming Facebook Live, hindi lang si Chris Chuper, kundi pati si Ilak. Alam mo ba, Chris, na I don't know if you remember, I'm sure, Ilak, you've been through a lot of interviews already. But I got to interview once sa show ko before sa Viva. And that was, I think, mga 8 years ago. So, hindi mo na siguro talaga 8 or 9 years ago. Kita ba? Oo, di ba? Hindi mo na siguro natatandaan kasi yung katawan ko nung kalahati pa ng katawan ko ngayon. Sobrang payatot ko pa yata yung time na yun. Nag-evolve ka daw, partner. Nakasama si Ilak, parang New Year's countdown sa By the Bay. Isa din siya sa mga guests noon and nagsalita din siya noon. And tayo yung host that time. Di ba? So, ibig sabihin...
Alam mo, kasi ganun ang ganun ang career talaga ng social entrepreneurship, pag-promote, pag-solve ng mga societal problems. Long term siya, hindi siya one time na, oy, meron akong idea, tapos awareness. Yung mga seryoso talaga, and isa ako sabihin, marami pa dyan mas magaling sa akin. Pero itong career na to is matagal. So you could see na hindi yung maglalabas tapos mawawala na so couple of years, consistent dapat. Yan yung mahirap pero fulfilling. Correct. Ganun talaga kapag passionate ka dun sa advocacy mo Doon sa ginagawa mo talaga na tatagal ito ng hindi lamang 3 taon, baka nga 3 dekada pa or more. Diba? Correct, di ba? At yun naman ang gusto natin, yung mga ganitong klaseng advokasya maipapasa at tatagal ng maraming taon. Okay, pag-usapan na natin, what is the Liter of Light? Ano nga ba itong Liter of Light na sinishare mo ng maraming beses sa maraming mga tao, and this time dito sa Facebook Live ng Love Radio Manila? Well, ang nakita namin, yung Liter of Light was born during Hayan. Wala silang ilaw, ang dami mo kung nakita mga bata na nasunog kasi kerosene yung ilaw nila sa loob ng tent na mga barracks. Nangyari is malikot yung bata, natataob, nasusunog. Plus, yung nakikita ko yung itim na usok sa loob ng mga tent, sabi ko siguro dapat baguhin na natin to kasi nagkakaroon tayo lagi ng bagyo tapos ganito lagi yung toxic na dapat kailangan solar. Pero nung tinanong ko yung solar, 3 months bago ma-fulfill yung order ko kasi maraming nakapila na global order kasi galing sa China or India, nakapila ako. So sabi ko, sige, discover natin kung paano gawin. Ito, buksan ko na. So nakita ko na very simple parts lang. Radio parts, mga electronic parts, at pwede ka na magkaroon ng 4 times brighter than the kerosene lamp. Tapos 10 hours a day at yung charging time lang niya is about 2 to 3 hours. So napaka-powerful na sistema na pwede natin gamitin yung light from the sun. LED ng motorsiklo, plastic bottle, nakita niyo, plastic bottle. So yung maganda nito is lahat ng tao pwede gawin. So, nag-umpisa kami sa mga villages. Nakita namin kayang-kaya ng mga women cooperatives kasi magaling naman sila mag-weaving, gumawa ng isang business model na solar. So, mobile charger, street lights. So, ang ginawa namin is na yun, parang Gawad Kalinga, pumasok kami sa lahat ng kumpanya or mga kumpanya ng may gusto at sila ang gumagawa. Yun yung Liter of Light. And today, we're in 32 countries. Meron akong 220 employees, 1,400 members na makes about isang 1 million a year. 1 million a year. So medyo lumaki from the time na nag-usap tayo. And very proud ako kasi usually ang Filipino NGO is tumatanggap lagi ng pera, ng donation. At sabi ko, hindi. Dapat after receiving so much money, tayo naman ng isang para tayong benefactor sa mundo naman. Tayo naman magbigay sa mundo ng ilaw. 'Di ba? Ilaw ng tahanan, ilaw ng mundo. Totoo 'yon. Nakakatuwa naman. It's a growing project talaga. Isipin mo 'yun. Ilang countries? 15 countries. 32 countries. Hanggang sa Chile, meron akong Liter of Light Chile. Pwede bang pag nawala kami dito sa radyo, pwede ba kami mag-apply sa iyo, Ilang? Kami dalhin. Si Nicole nga nag-qualify bilang solar engineer. Gusto ko nga marinig yung story kung paano niya ginawa. So nangyari, nung COVID, yun ang pinaka-trying times namin or pinaka-madilim na times kasi lahat ng mga kumpanya kung saan kami nagkakaroon ng volunteer is sabi nila hindi ka makakapasok at yung employee namin nasa bahay. So gumawa kami ng break, nanonood kami ng TV, tapos napanood namin tong pay it forward. Itong bata gumawa ng kabutihan, tapos challenge niya 5 other friends niyang gumawa ng good deeds, tapos lumaki. So sabi ko, uy, pwede yun Kasi 'di ba, hindi ko alam kung marireveal yung edad ko, pero part ako ng ice bucket challenge, kukunin mo yung tubig, gaganunin mo, tapos i-challenge. Yes. So ngayon, sabi ko, let's do it the Light It Forward challenge. So, gagawa ka ng solar light sa bahay,
tapos i-challenge mo yung ibang mga tao na gumawa. So, nag-start lang siya bilang idea, pero lumaki. So, nag-start lang kami sa puhunan na 10 lights. Tapos yung 10 lights na yon, nag-challenge ng 10 others. Tapos may mga celebrities na may mga 10,000 na follower, 10 million na followers. So, talagang lumaki siya. So, today, we have 3,000 lights sa 10 na puhunan. So, hindi na ubos yung pera namin. Palaki. At ang dami mga artista na pumasok. Almost 400. Pare, 400. Parang sabi ko, hindi naman ako rockstar, pero 400 influencers nagbigay ng celebrities, mga radio, kagaya nga ni Ma'am Nicole. Talagang tiniis nila. Ma'am, salamat sa pag-discover ninyo. Kasi di ba remote, gumawa ka ng solar light na remote. Correct. And kwento ko lang sa mga kabisya natin na nakatutok ngayon kasi kung nakita niyo po sa monitor, dalawa kami ni Ate Kim, ayan, na gumawa nito. So parang I could just imagine yung mga kababaihan who are parang doing this together. It's like women empowering women kasi we were both empowering each other kasi parang I felt that this could be done alone. But I think mas masaya siyang gawin with somebody kasi it's like a mini project that you're doing together, and it's like parang a science project in school na, oh my God, 1, 2, 3, ilaw ba siya? Tama ba yung pagkabit-kabit namin? And nakakatuwa siya, partner, kasi even if kunyari wala kang background about yung parang mga ganitong stuff, it's easy to understand Susundan mo lang actually yung diagram and then you hope and you pray that it will work. Nasa puso at isipan mo that na it should work kasi this will give light to a family. This should give light to a home. Diba? Kaya 5 years yan 5 years. Yung 20 minutes mo, 5 years. 5 years ng ilaw. Nakaka-excite naman yan. And, sobrang interesting. So, pasado na to kay Sir Ilak, 100% daw yung grade mo dyan. Yay! Thank you, sir. Sa science project mo, solar engineer ni Coliala. Yan. Pero yung maganda dito is gusto namin i-prove during disasters, hindi lang yung mga pagkain or mga clothes, pero yung mas importante talaga yung yung light, no? Kasi yung mga areas na binibigyan namin ng light, yung crimes against women bumababa ng 70%. Bakit? May ilaw ka eh. Yung babae nagdadala ng pagkain o pera, sila yung galing sa binibigyan ng pagkain at sila yung tumutuloy sa mga tent. Pero yung maganda doon is pati yung mga women cooperatives namin, sila nagrerenta sila ng ilaw. So yung panel sa kanila, yung ilaw rinirenta nila at kumikita sila ng mga 10 pesos a week. You can charge as many times as possible. Pero yung dating ginagastos nila sa kerosene na 3 to 4 pesos a day, ngayon hindi na nila gagastusin kasi galing na sa araw. Alam mo, dito tropics. Bakit hindi mo gamitin? 'Di ba yung mga vape batteries natin, 'di ba ginagamit pang sigarilyo? Ubusin na lang natin, gawin nating solar para hindi na sila manigarilyo. Tama, o 'di ba? Nakatulong pa tayo. Tawag diyan, be resourceful. Repurpose natin yung mga gamit. Hindi ko naisip na 3,000 participants. Itong viralness, kasi yung mga Pilipino sanay mag-like o mag-comment o mag-chat sa internet. Pero this is the first time na ginamit yung social media for good. Na talagang may direct, tinatawag na direct input, no? Na talagang kailangan may lumabas sa social media mo. Correct. Partner, nabanggit mo kanina, on November 30 is going to be a special day. And Ilak will share with us what's gonna happen on Monday. Share mo naman sa amin. Yung event na magaganap ng nitong Liter of Light event on Monday? So, meron akong video to show you na we felt na before we give the lights, meron kaming konting time. Kasi yun nga is bibigyan namin sa Cagayan, sa mga nasawi, sa mga women cooperatives. Pero ang pinaka gusto ko is i-honor talaga yung frontliners. Ang feeling ko kasi hindi natin na claim na Filipinos are 20%
of the global humanitarian army that has gone against this invisible enemy. Kasi may mga nurses, doktor, 25% ng New York staff is Filipino. So, ibig sabihin, sila nagpapasalamat sila sa frontliners. Tayo nagkakaroon ng billboards, nagbabang ng pots. Gusto ko pakita yung volume. So, ginawa ko is every light will have, makikita mo dito, thanks for being a light. So, lahat ito may name ng isang frontliner na matay. Isang frontliner na nagkasakit. So, each and every one will show in volumes, no? Gagawa tayo ng isang napakalaking solar flag sa harap ng monument ni Rizal, yung tomb ni Rizal. Yan. So ito magiging 3,000 lights. Ang maganda nun is pagbaba ng araw, 'di ba? Matay yan. Pagbaba ng araw, sisindi lahat 'yan. So gusto ko lang na we're thankful. So we have the heads of PGH that's coming to have the list sa mga victims, mga nag-sacrifice for the Filipino people, the head of St. Luke's, the head of St. Makati Medical, para ibigay na personal. Gusto ko na hindi yung parang lahat ng frontliners, kasi hindi mafe-feel ng tao. Gusto ko talaga makita nila each and every light how many people are sacrificing. So, ito yung maganda doon na makikita natin isang field ng ilaw and then it will bring light. So itong picture na to, study ko yan. 300 lang yan. 300 lights lang yan. Isipin mo, 3,000. 3,000. Wow! So, grabe, no? I can only imagine, partner. Parang, ito nga nakikita ko pa lang sa screen I'm feeling the goosebumps already. Paano pa kaya when you see it in actual? Diba, parang, wow, baka maluha ka sa sobrang ganda na makikita mo. Sobrang heartwarming. Talaga is yung fact na may mga namamatay, nakikita natin sa social media, pero ibig sabihin, masyado siyang dispersed. Masyadong hindi mo man nakita yung human sacrifice, no, na nangyari. So, very excited ako na tapos yung ilaw na yon pagkatapos ibibigay namin sa isang bahay para mabigyan sila ng ilaw. So, yung bakit November 30 is because sa akin, idol ko si Bonifacio. Sa akin, siya yung pambansang frontliner natin. Siya yung unang lumaban, no? Siya yung pambansang frontliner. So gusto ko na i-commemorate ang heroism sa pambansang frontliners, at yun nga yung bandila ng Pilipinas ang gagawin kong light. Pero ang maganda niyan, nag-i-invite kami ng artist kasi each light para siyang billboard, para siyang pixel ng billboard. Pwede mong ibahin yung kulay at pwede mong ibahin yung art. Isipin mo sa Luneta, gagawa ka ng artwork ng ilaw. Tapos every week, magpapalit yung ilaw ng artwork. So we're inviting national artists, we're inviting contemporary artists para maging ibig sabihin, living. Ayaw namin yung parang billboard na pinapatay. Gusto namin living expression to thank them this December. So very, very happy kami na hindi lang siya billboard pero gawa from the hands and the sweat equity ng 3,000 na Maynila participants na talagang personal. Ginawa nila yon, naghirap sila yon, at yun ang magiging light. Hindi lang siya yung parang drone in the sky na tapos na. Yung talaga may yung tinatawag na sweat equity po. Ang ganda kasi yun nga, sabi nga ni partner, it's going to be really heartwarming. Nakakakilabot yung experience when that happens on November 30. And of course, it's a representation of yung sweat equity ng lahat ng mga tao, di ba? Nakakatuwa itong ginawa mo, Ilak, together with your whole team. So ngayon, nagtatanong yung mga tao, how do they participate? How can they also have their own kits, probably for themselves for emergency purposes, or another one to be able to give to another person? Parang buy one give one, no? Tama yun, no? Buy one give one, no? Oo, kasi 'di ba, Ilak, I like what you said kanina. Of course, important naman yung food, important naman yung clothes, and these are the regular things that we donate to people in need, 'di ba? Pag times of calamities, but people forget the light, 'di ba? Napakaganda talaga nito. Kaya ang tanong, papaano, saan, magkano ba 'yon? How?
So, we're available on Lazada. It's the first workshop kit on Lazada. Imagine, yung parang yung inspiration ko kasi Gawad Kalinga kung saan hindi naman sila nagbebenta ng bahay, pero nagbebenta sila ng parts na gagawin mo na pwede mo i-donate. Bakit importante yun? So, it's available on Lazada as solar light kit. Yung importante is, yung importante kasi doon is, dahil nagawa mo, pati doon sa village, kaya nilang ayusin. Ang pinakamalaking waste is yung mga solar lights na hindi pwedeng ayusin. So, ang gusto namin through this project is to create thousands and thousands of solar engineers. Hindi lang ako yung may alam ng teknolohiya. Pero, ibig sabihin, during disasters, at tayo, napakaraming disasters, is meron akong army of solar engineers. Isa ka na ron. Tatawagan kita pag kailangan ko ng ilaw. Sasabihin ko, may problem doon, may nasawi. Can I have your time? Can I have your skills? Kasi isipin mo, meron kang reserve army ng mga solar engineers. Never in the world nagkaroon ng ganun kasi solar, imported, patented, expensive. Ngayon, iniba ko talaga na iniba ko sila. 'Di ba? Kasi natatamaan talaga tayo ng bagyo. Yung experience ko na nakadepend ako sa imported, parang yung feeling ko is hintay mo na. Kailangan ko gumawa ng paraan. Kung hindi local, hindi tayo magiging independent. Kaya Bonifacio, 'di ba? We're now independent. We'll make our own solar lights. It's our own solar revolution. So you're part of that. Bago kang bago kang KKK ng Green Revolution. Modern KKK. Modern KKK, di ba? Alright. So, ibig sabihin, it's you know what, apart from it being really helpful, it's a good bonding activity. Bilang isang mom, bilang isang nanay, I can see that there are a lot of moms and dads, mga parents na nag-iisip ng parang ways to make use of their time na hindi nakatutok sa gadget yung mga kids nila, di ba? So by having that, yeah, you can sa bahay, homeschool sila. Imagine, meron kang science kit. Tapos yung anak mo, pwede mag-sign. Tapos ang gagawin namin, itatag namin yung anak mo kung saan pumunta sa, kung saan nakatulong. So, alam mo, yung kids na yun, very authentic sila. Alam nila yung parang awareness, o, let's make a sign. Sabi nila, mom, or, how can I help? Yung tinatawag na sa NGO, ang tinatawag na conversion rate. Sa binigay mo, nakikita mo ba kaagad na pinakain mo or napailaw mo? Kids want it to be immediate. Ma'am, yung ginawa ko, nakatulong ba yan? Kung sinabi mo, hindi, we're just raising awareness. Yung bata, ano ba yung awareness? Yun, di ba, parang sa school, aware na sila. Tapos ngayon, sa bahay, aware pa sila. So, it's nice kasi sasabihin mo, ito anak, ito yung sinasabi kong yung time mo, pwede ka gumawa ng difference. Kaya sa NGO world, marami ngayon nagsasabi can make a difference, pero rock concert, ganun. Tapos pagkatapos nun, siyempre, tapos na. Yung kids, na-encourage ka, tapos bigla-bigla, walang plano pala. So, yun yung problem na kung marketing lang. Kasi yung mga bata, you build them up, tapos wala. Tapos you build them up. So, marami mga jaded na bata kasi napunta sa marketing ang NGO, pero wala talagang kasamang NGO. So, ang NGO, kailangan talaga may action. So, kami, talagang, anong gagawin? Sige, ito, now. So, ganun kami kasi yung poverty cannot wait. You cannot have an awareness. Tapos, kita tayo next year, ha? Parang, next year, alam mo kung kanong karaming tao pwede mong tulungan? For the environment. Okay, see you next year. Pero this is our 20 years of going to the rock concert. So, we need to get that energy. Hindi sa mali, pero dapat may conversion kaagad sa action. So that's why I like it sa home na yung mga bata feel talaga nila, napapatay nila yung ilaw, ganitong kadilim pala to, ganitong kaliwanag. So yun.
At saka iba din kasi yung feeling kapag ikaw mismo yung gumawa na parang may kakaibang level of satisfaction and bragging rights na wow, ako yung gumawa nito. Diba? So, lalo na pag bata yung mga gumawa niya, talagang ipagyayabang niya ito sa mga classmates niya, sa mga kalaro niya, sa family members niya. Diba? Actually, millennial talaga to. Hindi ako millennium ako, pero millennial talaga to. Kasi kung pumunta ka sa at Liter of Light, yung Instagram, nag-Instagram na rin ako. Pero pwede silang may bragging rights na nagawa nila. So meron silang proof na, and as I said, 400 artists. Talaga, they use their social media. Sometimes, a lot of them reach 1 hour, pero may mga magagaling na 15 minutes. Pero lahat ng yung mga journalists sa TV, kayo, it shows a very unified spirit. Kaya, I did not expect it. But, I feel that there's this unified communications that Filipinos can. No? Hindi lang tayo yung nagbubukas kamay, pero nag-aabot ng tulong. So, I wanted that. I wanted that this Christmas. Especially 2020, no? Napakalaki ng feeling of helplessness. Kaya gagawin ko tong tribute kasi that is not me. That is thousands of people that believed in themselves, no? Diba? Ang ganda, this is a very, very good project. Congratulations to you, Ilak. And I hope dun sa lahat ng mga kabisya natin at tambalanista na nakatutok ngayon, ma-inspire po kayo na gumawa din ng sarili ninyong litter. It's really good at this beer. It's very, very helpful. If they want to join the activity on November 30, paano yon? May safety protocols ba? Or are people allowed to go there? Paano ba yun, Ilak? So, once again, you can buy your kits at Liter of Light Solar Light Kits. Ngayon, very special, no? Ito, new normal yung event sa November 30. Yung Rizal is closed at 6 o'clock up. So, very, very, yung mga speakers is all going to be online. Yung pang-install is ibig sabihin makikita mo sa live streaming. Pero yun nga, is gusto sana namin maraming tao pero hindi pwede. But you can visit it. Meron kaming selfie tower na 6 meters high. So pwede ka mag-selfie sa flag. Sa lahat ng mga gumawa. So you can go there. Syempre yung tower is merong number of people lang na pwedeng tumaas. So the event itself will be just covered by media and social media, pero lahat ng speeches ng mga doctors i-record namin. Pero yun, walang crowd at bawal ang crowd. Pati yung paggawa ng solar lights na 3,000, only 10 people are allowed on the field at the time. May mga gwardiya yan. So ibig sabihin, it was that difficult to come up with a tribute. Imagine, building the lights from home and then, and doing a big project when every other instinct inside you says, dapat doon ka na sa bahay na huwag ka nang gumalaw. Some people, not everybody, stay at home, pero some people have to make a statement. And I think na kailangan. So, pwede kang pumunta, pero during operating hours of Luneta Parks, who's our partners, and you always have to have a safety distance. You can view it at night, pero only up to 6 o'clock because the park will close. So, yun. So, we're gonna watch it. Lahat yun. We're gonna watch it via live streaming. Yes. So we're gonna have a live streaming on our Facebook, but hopefully media can capture this for people to see. Kasi very very strong na 'yon ang social media. So it will and of course I hope MBC can also come there. We have a space for you. May visitor center doon where you can interview people in a separate room. So you can interview the doctors, you can interview all of them of course are tested and service, but alam mo, I really felt I needed to do this kasi meron kong nabasa na isang doktor na nag-serve almost 24 hours para sa mga COVID patients. Tapos pagdating sa village niya, binagbabato siya.
kasi nakalimutan niya yung uniform kasi takot na takot yung COVID. Ay, sa COVID. Sabi ko, ganito ba ang pag-treat natin sa mga tao na serbisyo? You know, ganito ba yung, I mean, last year, yung mga reporters, yung mga ano, ganito ba ang pag-treat natin sa ating mga, for me, yung nagpapatakbo ng demokrasya, nagpapatakbo ng health. When I heard that, na binato yung frontliner or yung mga dormitoryo, shinut down nila yung mga dormitories at ayaw rin nilang ipapasok yung kahit frontliners lang. Nakita ko talaga yung 2020 was one of the most difficult times for our frontliners. And yet, pagdating mo sa hospital, sila ang sinasabi mong bayani. Ibig sabihin, there's this duality. So, I just wanted to thank them, but I also wanted to show the scale of people helping in a tribute. So, kaya 3,000, well, 3,000 yung na-raise ko, pero each one of them is just a portion of those people sacrificing. So from that na bad feeling, sabi ko hindi to magtatapos. Irarally ko yung mga mabubuting mga tao, ang mga willing gumawa ng mga ilaw ng tahanan, mga ilaw sa loob ng bahay, mga kabataan, tapos gagawa ako ng isang I think about time that Filipinos claim our own. Kasi marami mga foreigners nagsasabi, thank you Filipinos, thank you. Sabi ko, bakit tayo hindi natin tinethank ang sarili natin in something stronger? So, yun po. Parang yung number na 3,000 parang also is significant na naalala ko lang of course we are yung favorite na hero ay si Andres Bonifacio, di ba? Pero naalala ko lang bigla dun sa number na 3,000 si Iron Man. I love you 3,000. So parang di ba? Parang it speaks of heroes. Diba? Pwede kong gamitin yan sa speech, ha? I-quote na lang kita. I love you. So, sa end ng lahat, syempre mabigat. And my last message to everyone is, I love you 3,000. Yan! Diba? Maganda siya. Pwede. Thank you very much. Ang ganda-ganda ng shinare mo sa amin ngayong araw na ito. You are very inspiring. I hope makaduplicate ka, makareplicate na maraming Ilak Diaz. Para yun yung career ko is to start duplicating. Duplicating talaga. Alam mo, I have, maybe 20 years in so pero itong mga ginagawa ko, sinasabi ko minsan sa kabataan, don't depend on me kasi ako, isa lang ang ginawa ko, ang problems ng society. So, marami diyan mga engineer, marami diyan mga doctors, mga scientists, may mga idea na talagang brilliant pero wala silang courage to go forward. Sabi ko, ako mambubuti ng plastic na nagre-recycle. Yung mas brilliant yung mga computer technologies, buntik na ako hindi nagbukas ng Zoom. Yung mga brilliant, go out there, believe in yourself because we need you, we need you. Don't look at me. I'm just telling you that it's possible, pero be better than your teacher, be better than your mentor, be better than the last generation. Thank you very much, Ilak. Maraming salamat. We feel your passion. We feel the burning desire, yung talagang yung pagpupursige niya na i-promote itong klase ng advocacy, ramdam na ramdam namin. And we like the perspective, parang you keep on finding opportunities in the middle of crisis. Parang wow, sana lahat tayo ganito yung nagagawa natin kahit sa gitna tayo ng crisis. Thank you sa MBC. Alam ko na I was there kasi I live next to you, yung office ko is next to you. So nakita namin yung I was there to when it was still burning. I passed by. You're only about 2 minutes away from me. I saw Juan, Elizalde, I know them very well. I really could feel the pain, but also I really saw the strength to come back. And so seeing all of you here today, and as you said, you guys are one of yung tinatawag na yung
groups that really support what I do. Kahit medyo sa ano yan, social enterprise. Ano itong plastic bote niya? I mean, you could see in 8 years how you have just kept on helping me grow from a single NGO here in the Philippines to 32 countries, and now you're even helping me during this COVID installation, art installation. Thank you very much. I really, really thank you for giving time to social causes such as mine. Maraming salamat, and I will keep on going, diba? Kasi kailangan. Yes. Thank you again. Ilak, maraming salamat and good luck to you on your future project and God bless you more. Partner, nakakatuwa itong ating Facebook Live na ito. Thank you, Ilak! Thank you. Thank you for being our light, MBC. Salamat talaga. Of course, 'di ba? Maraming salamat. So ayan po mga kabisyo, nakapiling po natin ang founder ng Litter of Light, Ilak Diaz. I'm so glad na na-share niya sa atin yung napakagandang balita tungkol dyan. And let's continue to support itong mga ganitong klase mga proyekto. Salamat po at thank you for being our solar engineer at ilaw ng aming bayan. Salamat. Thank you! Salamat! Grabe Mga no, partner, kabisyo, siksik-ligliga, umaapaw ang ating usapan ngayong araw ng Biyernes. Sana laging ganito. Sana laging may meaning yung ating usapan. Maraming salamat everyone! Enjoy the rest of your long weekend. November 30! Happy birthday, November 30 na. partner! Thank you. Thank you! Bye! Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.